Hey, what's up mga ka-adventure? Andito na po ang pinakabagong update sa pinapatayong Christmas Village ng Calasiao. Wow, gate pa lang mga ka-adventure, bonggang-bongga na. Ito na rin po yung update sa may Tunnel of Heart or Tunnel of Flowers. Ano kaya yung itsura nito pag nakailaw na? Hahay! Yung tipong pagpasok mo dito mga ka-adventure, para kang ikakasal. Speaking of kinakasal mga ka-adventure, parang magandang mag-prenup dito oh. Abay, napakaganda naman talaga mga ka-adventure oh. Mayroon nagsasabing mala Hong Kong o di kaya namin mala Dubai ang datingan ng pinapatayong Christmas Village dito sa may Calasiao, Pangasinan. Pinakaabangan na to ng marami mga ka-adventure. Abay, excited ng lahat mga ka-adventure. Kasama na ako dun. Ay, grabe talaga mga ka-adventure. Napakaganda. Oh my God! Wow! Bawal pa kasing pumasok mga ka-adventure, kaya nandito po tayo sa may gilid. Silip-silip lang para mabigyan ko kayo ng panibagong update. Para-paraan ba mga ka-adventure? Hahay, mindset lang. Balita ko mga ka-adventure, hanggang sa February po ang itatagal ng ating Christmas Village dito sa may Calasiao, Pangasinan. Kaya mayroon ka pang mahaba-habang panahon para pumasyal dito. Ito pala mga ka-adventure, castle ito. Bali makikita mo ang ningning ng ganda nito pag nakailaw na. Dito na ang banda mga ka-adventure, dun sa may bandang puso-puso. Mayroon din silang ilalagay na dancing fountain doon. Wow, kabang-abang naman yan, bongga! Ito naman po mga ka-adventure yung pinaka-entrance ng ating tunnel. Ang ganda mga ka-adventure oh. Ang sarap mag-selfie-selfie, di kaya mag-groupie-groupie dyan. Hahay, sana all! Good job po sa lahat po ng officialis dito sa may Calasiao, Pangasinan. Tiyak po marami po kayong mapapasaya. Hindi lang sa ating kababayan kundi sa lahat po ng mga taong pupunta at papasyal dito. Kudos po sa lahat po ng mga nag-isip, nag-ayos at naghirap para maipatayo itong napagandang Christmas Village ng Calasiao. Speaking of design mga ka-adventure, may isa-shoutout po tayo. Siya po ang head designer dito sa may Christmas Village ng Calasiao. Mega lang shoutout po kay Master Laya. Ang nagpa-shoutout po sa inyo ay walang iba kundi sina Sir Mickey and Nan Kamaliran is Boys ng Ordanita City, Pangasinan. Yahoo! Sana all. Kaya sa darating na November 28 mga ka-adventure, kita-kits po tayo dito. Ayun o mga ka-adventure, nakita ko po sina kuya. Meron silang buhat-buhat oh, at ito yung kanilang dadalhin sa may tulay. Mukhang malapit na rin nilang matapos yung mga nilalagay nilang design doon mga ka-adventure. Kaya tara mga ka-adventure, silipin na rin natin. Wow mga ka-adventure, malapit na rin pong matapos. Kaya mga ka-adventure, magliliwanag po ang aming tulay dito sa may Calasiao. Siguradong mapapawaw ka pag nakadaan ka dito. At bigla mo na lang masasabing, sana all! Kaya markahan nyo na ang inyong mga kalendaryo mga ka-adventure. Sa November 28 ang grand opening ng Christmas Village ng Calasiao, Pangasinan. Walang mawawala ah, kita-kits po tayo dito. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli, paalam!